kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Makinarya para sa makabagong pagsasaka. Alam ba ninyo na nasa 12.41 pesos kada kilo ang kabuuang gastos sa pagpuproduce ng palay? 3.76 pesos dito ay napupunta sa manual labor. Kung gagamit ng kumpletong hanay ng makinarya, makakatipid kayo ng hanggang 3.50 pesos kada kilo. Ito ang layunin ng programang RCEF Mechanization Program hatid ng Department of Agriculture at PhilMec. Mag-apply at sumali sa FCA's Farmers Cooperative Associations upang makinabang sa programang ito. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa tanggapan ng PhilMec o Facebook page nito. Basta RCEF Machinery Distribution. Sa PhilMec yan, aarangkada ang magsasaka sa tamang makinarya. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Payo ng ama. Anak, salita ko ay pakinggan mong mabuti. Pakinig mo ay ikiling sa aking sinasabi. Huwag itong babayaang mawala sa paningin. Sa puso mo ay iukit ng mabuti at malalim. Pagkat itong kaalaman ay daan ng buhay. Nagbibigay kalusugan, kagalingan ng katawan. Ang puso mo'y ingatang mabuti, pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Proverbs 4:20-23, MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Galing sa labas ng bahay, isanitize o hugasan ng mga napamili. Hubarin ang ginamit na sapatos at magpalit agad ng damit pagpasok sa bahay upang maiwasang magkaroon ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Pride Detergent. Matagal ka namang nagtitiis sa pangangati sa inyong balat. Mag-Mighty C! Mighty C! Ang alkaline na vitamin C. Makatutulong upang labanan ang anumang uri ng sakit sa balat at mga allergies. Mabibili na sa inyong mga suking botika. 7 pesos lang. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya! May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Joseph. 5 years na akong Santon Plus Herbal Capsule user. Walang ibang gamot na nakapagpagaling sa aking cirrhosis of the liver, kundi Santon Plus Herbal Capsule lang. The best talaga. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. 4-wheel tractor para mas madali at maayos ang paghahanda ng bukid. Check. Mechanical rice transplanter para tumaas ng hanggang 10% ang ani at siguradong maganda at pantay-pantay na tubo ng palay. Check. Combine harvester na makapagsasalba ng 2 hanggang 3% ng nasasayang na butil. Check. Mechanical dryer na makapagsasalba ng hanggang 5% mula sa pagkasira o pagkadurog ng palay. Check. Ang lahat ng benepisyong yan at marami pang iba ay maaari mong makuha sa pagsali sa programa ng RCEF Mechanical
Mechanization Program na hatid ng Department of Agriculture at PhilMec. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa tanggapan ng PhilMec o Facebook page nito. Basta RSF Machinery Distribution sa PhilMec yan. Aarangkadang magsasaka sa tamang makinarya. Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat Corn, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi, this is Sarah Geronimo for MX3. Isa sa pinakamagandang sinunod ko sa magulang ko ang pag-inom ng MX3. 2 years nang umiinom si Daddy ng MX3 capsule. Nakakabilib kasi may clinical trial, tested, and proven. Ako, hiyang sa MX3 Plus and MX3T. Like father, like daughter. MX3 araw-araw, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. DZXL Pulso ng Metro! 44 minutos makalipas po ang alas 12 ng magandang tanghali mga kasama. Bueno, diretso po tayo sa Palasyo ng Malacanang para sa virtual press conference ni Secretary Harry Roque. At nasa linya po natin ngayon si XL Radyoman 4, Angel Ronquillo. Jeng, go ahead, Jeng. Yes, magandang hapon sa iyo, Radyoman Rod. Nagpapatuloy nga itong virtual press ko ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Kasama niya itong si MMDA Chairman Benher Abalo, si PNP OIC Chief General Guillermo Eliazar at si UPPGH Director Dr. Dzxl Salvania. Pinag-uusapan nga itong latest decision ng IATF, itong resolution number 104, kung saan itong NCR at NCR Plus, kung saan ito yung nasa travel bubble, Ang layunin nito, Radyoman Rod, mga kasama, ay para iwasan yung mobility. Ito yung movement ng mga tao nang sa ganon ay mapababa natin ang kaso ng COVID-19. So mga kasama, pakinggan natin ang nagpapatuloy na press conference. Ang bilis ng replacement ng old viruses with the new variants. Yung sa atin, you may have heard yung sa 150 na samples, parang ad hoc samples yun sa Metro Manila. But that's not a nationally representative sample. But overall, the number has gone up siguro from 5 to about 8% total of variants. So slow pa rin yung pag-increase, but it is increasing. But what's driving this is not just the variants. The variants probably do contribute, but a big part of it is still the same old virus, which is still very contagious. Thank you, Doc. Sir, my last question would be for General Eliazar po. Go ahead, please. Hi, good afternoon, General Eliazar. Sir, ganda ng graphics. Sir, question, kasi sir, a lot of people are asking, of course, sabi nga po, di ba, ID yung requirement to verify yung dun sa mga checkpoints. But
how can the people how can the people know, sir, kung ano yung valid apprehensions? In the first place, sir, kung halimbawa hindi ka dapat lumabas, nakita kang nasa labas, will there be any apprehension or pagsita lang po, sasabihan lang na bumalik ka? And if there will be any apprehension, paano po ba yung magiging process nito? Dadalhin ka po ba sa kulungan or in a separate facility? Thank you, Tricia. By the way, kung titingnan natin within the bubble or even outside the bubble, kukunti na lang yung ating mga unauthorized person. Kaya nga basically, ang mga tinitingnan natin dyan is not necessarily the movement kung hindi yung mga unauthorized flight. Ang matanda siya or masyadong bata or hindi nagsusuot ng mga protective gear na kailangan natin. So basically, even though ang instruction natin nga is naka more than 1 year na tayo at dapat wala nang paalala, pero still, andun pa naman yung ating maximum tolerance sa kanila. At for most of them, talagang base sa ordinansa na talagang halos lahat naman, we're talking about Metro Manila, na meron ng ordinansa sa paglabag nito mga guidelines na ito, una, nagmumulta sila, nakikinabang ng ating LGU, hindi pa natin kinukulong siya. Doon sa mga susunod, community service, and after that, sa kinukulong. Kaya kung titingnan natin, mas napakarami yung ating pinagmumulta lang kaysa sa ating kinukulong. At idagdag ko rin na dito nga sa atin, particularly Metro Manila, wala nang restriction actually ang ating movement. Lalo na ngayon na in-expand ba natin siya dun sa NCR Plus, kung saan hindi na dapat tayo nag-check dun sa boundary ng NCR, hinahayaan na natin. At yun ay pinaubayan natin ngayon dun sa outer perimeter para siguraduhin na walang lalabas at walang papasok na mga unauthorized within the and outside the bubble area. All right. Thank you, sir. So no arrests. Malinaw po. No arrests will happen. Well, usually, idagdag ko lang, Tricia, na ang arrest is nangyayari dun kung merong ibang mga kasamang ibang mga offense. Like, for example, pumalag. At the same time, meron tayong ibang mga violation na kuha. But basically, on the minimum or initial violation of not the observance of this physical distancing and wearing of mask and shield, more on caution ang binibigay natin dyan. Very clear, sir. So thank you very much, sir, and thank you very much, Hope, and to all our guests. Thank you, Trish. Back to you, Sakraki. Yes, Secretary, question from Red Mendoza ng Manila Times for Dr. Salbanya. With more than 100 samples of variants discovered in the latest genome sequencing batch, do you see possible community transmission of the variants in the country? Yeah, so let's yung 150 na yon, again, ad hoc yun kasi kumbaga dinagdag yon on top of the usual weekly samples that we test kasi we wanted to see yung spread nga ng variants. Most likely ganun na nga po kasi we're seeing sustained transmission of these variants, but ang kasi it's always delayed kasi pag sinasabi mong community transmission, you have to have evidence na hindi mo na matrace yung clusters. A lot of the clusters can still be traced, lalo na dun sa South African variant. But, this is as we're sequencing. The best thing to do right now, yung evidence is, it points towards community transmission. Is it sustained community transmission? We're not sure. But we have to act like it. Kasi, mas importante na nag-overcompensate tayo rather than mag-undercompensate tayo. For us, it's more of an academic exercise whether there's community transmission or not. The important action point is really to act like it's there, and we need to keep it low kasi alam naman natin pag maging dominant yung ating variants, mas tataas talaga yung infection rate and mas tataas talaga yung mortality. Second question po niya, what can you say about the variant that was discovered in France na hindi raw po nadidetect ng RT-PCR tests pero nakikitaan ng simptomas which caused the death of some individuals there? Dapat na po ba tayong mag-worry about this variant? Well, unang-una, actually that's a news report, no? And we're trying, mga scientists, we're trying to figure out exactly what they did. Iba-iba kasi yung kits natin. We don't just test sa RT-PCR, hindi lang isang pyesa ng virus ang tinitingnan natin. We usually look for 2 or 3.
So, iba-iba yung kits and how we construct them. And again, the kits can also be adjusted. Wala namang problema rin yun. So, sa ngayon, very cautious kami dyan kasi unang-una, it's just a small number. And number two, we're not even sure what they're talking about in terms of was it 1 gene, 2 genes, or meron ba dun sa 8 na hindi nila detect? Baka 100 naman yung nag-positive. So baka it's just a loss of efficiency. So I'm very, very worried about saying something about this kasi I'm digging through the information and alam naman natin ang dami talagang fake news dyan. There might be an element of truth to it, but it's probably not the whole picture. So I would rather wait for more data at this time. Thank you, Dr. Salvania. Secretary, ang susunod na magtatanong si Maricel Halili ng TV5. Go ahead, Maricel. Hi, Secretary. Magandang hapon po sa inyo and good afternoon to our guests. Sir, first question, how much reduction on COVID-19 cases does the government expect through this new restriction na ipinapatupad po natin? Gaano kadami yung target natin? Well, doon po sa briefing ng DOH, ang target natin minimum 25% reduction. But we're hoping for more. Kaya nga po, dinadaan na rin natin sa pakiusap. Bagamat hindi po kayo pinagbabawalan na lumabas sa inyong mga tahanan sa loob ng NCR plus bubble, sana po, kung hindi naman kinakailangan lumabas, manatili na lang po sa ating mga tahanan. Kasi ang nais natin, mas malaki pa sa 25% po ang mabawa sa mga kaso. Kasi at 7,999, 25%, malaki-laki pa rin po yan kung we become successful. But of course, we're realistic, it will not happen overnight naman. So ang pakiusap po, bawas po talaga ang ating galaw. Secretary, yung 25% reduction, this is already a manageable number for the government. Well, ang tingin po namin, it is a realistic goal for the next 2 weeks. Remember, 2 weeks lang po ito. And we're hoping we can sustain the gains afterwards. Pero this is a minimum goal po. We're aiming for more. At we're hoping that dahil Holy Week na po at wala na pong lalabas ngayon ng Metro Manila, lahat na lang po ay manatili sa ating mga tahanan. So without forcing anyone to stay indoors, we're requesting everyone na traditionally naman talaga, ng mga unang panahon, talagang walang lumalabas pag panahon ng Kwaresma. So sana ganoon na lang po ang gawin natin nang mapababa natin ang numero. Sir, clarification lang po pagdating po dun sa purchase ng bakuna because some private companies or yung mga employers, medyo nagkakaroon daw sila ng confusion. They don't know if 50% of the vaccines that they purchase should be donated to the government. Is this part of the agreement between the government and the private sector na automatic pag pumasok sila ng tripartite, 50% yun sa government, or is this purely voluntary? Napansin ko po yan. Napansin ko po yan na sa batas, wala pong provision na 50% idodonate. Pero sa tripartite agreement po, nakasulat po yan. So sa tingin ko po, kung ang gagamitin pong dokumento ay yung tripartite agreement, meron pa rin pong donasyon sa gobyerno. But I could be wrong. Kasi po pwede na maamendahan na yung tripartite agreement, yung model form, as a result of the passage of the law. So abangan lang po natin. Bukas po kasama natin si Vaccine Czar Carlito Galvez at siguro siya po makapagsasabi kung patuloy pa rin yung donasyon sa gobyerno. Okay, sir. Kasi for AstraZeneca, definitely may 50% po yung private sector. Ano po? Kasi yung tripartite agreement na yon. Kung hindi po magbabago ang form, tuloy po yung 50%. But because the law did away with the donation, ilalagay lang niya ata sa IIR. Let's seek clarification from the vaccine czar himself tomorrow. Okay. Sir, panghuli na lamang po, yung schedule po ni Presidente, I understand, sabi niyo po, most of his activities naman sa Malacanang, no? But following the restriction, does it mean that he canceled all his out-of-town events in the next 2 weeks? And where does the President plan to spend his Holy Week? Magstay din po ba siya sa Malacanang or is he going back to Davao? Well, sa ngayon po, ang mga schedule niya po ay naririto sa Maynila. Meron po siyang schedule na uwi sandali sa Davao pero next week po, balik po siya sa Metro Manila. As to where he will spend Holy Week, hindi po naka-indicate pa sa kalendaryo. Ang huling tingin ko po nasa Metro Manila po siya next week. At atat na rin po ako by next week tapos na yung aking quarantine. So makaka-attend na rin ako ng Talk to the People sa Monday next week at makikita ko na rin sa Presidente. Ay, sorry. Nagpa-reswab na po ba kayo? And are you still staying at the quarantine site or pinayagan kayo na makauwi sa
bahay? Nawala ng tubig po sa quarantine hotel. So, lumipat po ako. Hindi po ako nasa bahay ko because my wife has comorbidities. Nanghirap po ako ng bakanting bahay where I am quarantining. Tatapusin po natin yung minimum 10-day quarantine dahil asymptomatic po tayo. But we hope to join the President next Monday because that would already be the 15th day. Pero magre-reswab pa rin po dahil yan pong requirement ng Malacanang. Okay. Thank you, Secretary. Okay po. Next question, Yusek Rocky. Yes, Secretary. A question from Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror para po kay Dr. Dzxl Salvania. You were quoted as saying that the best use of Sinovac for now is general public with moderate risk exposure and not high risk exposure like with the frontline COVID workers, because we know that it will work at 91% efficacy. And quote, why is the government promoting Sinovac when it is not suited for frontline work? Alright mga kasama, atin na pong putulin no, ang virtual press conference ni Secretary Harry Roque at nasa quarantine facility pa rin pala hanggang ngayon. No? Pero matatapos na daw yung kanyang quarantine facility ni Secretary Harry Roque. Okay. Ni Secretary Harry Roque. No? Yung kanyang quarantine, no? Kasi nag-positive siya eh. Kailan ba nag-positive si Secretary? 2 weeks ago, no? 2 weeks ago. And kailangan ng 14-day 14-day quarantine. So anyway, ingat pa rin po tayo kasi patuloy pa rin tumataas yung kaso ng COVID-19, mga kasama. Sa mga magbabakasyon, hindi pa rin kayo mag-e-enjoy siguro kung magbabakasyon. Ewan ko lang kung may takot kayo, hindi kayo mag-e-enjoy. Di ba? Kasi hindi natin alam kung saan to nanggagaling itong COVID na to, kung bakit ang dami pong mga nagkakahawa ngayon. And even yung ating mga medical workers, marami, well, ito ay bumaba na mga kasama nung mga nakaraang taon, 'di ba? Yung tinatamaan sa ating mga frontliners. Ngayon, bumabalik uli, At karamihan daw ang tinatamaan yung mga nurse. 'Yun ang delikado doon. Kaya baka magkakaroon daw tayo ng kakulangan sa mga nurses natin. Kaya ang apila din mga kasama ng mga ospital na kung pwedeng dagdagan yung ating mga nurse. Yung iba lumipa daw sa PNP at saka AFP kasi mataas yung sweldo. Kokonti pa yung mga may COVID doon sa mga ospital ng PNP at ay talaga. So ipagdasal din po natin mga kasama na sana mawala na po ito. Hindi kaya din dahil sa panahon ngayon. Di ba? Ang dami din kasi mga nagkakasipon, sumasama yung pakiramdam, kaso nga lang, pag sila po ay pumasok sa ospital, COVID ka agad. Yun din ang hindi natin maintindihan eh. Kayo iba'y natatakot. Well, siguro, doon na lang tayo sa apela ni Dr. Lachon, na tayo na lang mismo mag-lockdown sa ating sarili kung hindi maganda yung pakiramdam po natin. At uminom din, mga kasama ng Xanton Plus Herbal Capsule. Yan ang napaka-importante para mas lalong magiging malakas ang ating immune system rito. Kung kayo ho ay naghahanap ng food supplement na yung bang pag iniinom po natin araw-araw, may iwasan ho tayo sa iba't ibang karamdaman, especially yung pagtubo ng bukol sa ating katawan, may iwasan din yung mga inflammatory diseases, mga kasama, at iba pang mga karamdaman dulot ng bakterya. Abay, subukan nyo po yung supplement na may taglay na antioxidant, may anti-tumor din, at may antibacterial properties. Ay ano pang hinihintay nyo, mga suki, mga kasama? Pumunta na sa butika at hanapin ang Xanton Plus Herbal Capsule. Ang epektibong suplemento para maiwasan ang mga karamdaman. At ngayon ay available na po sa South Star Drugstore at sa The Generics Pharmacy ang Xanton Plus Herbal Capsule. Hanapin lamang yung may tatag na Doc Samaritan sa pagbili. Sabayan din ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at napaka-epektibo po ito. Mighty C at Xanton Plus Herbal Capsule. Para po sa inyong reservation, tanong at order, po pwede ho kayo mag-text sa 0927
0927-499-1276 at hanapin si Paring Ray Albesa. 0927-499-1276 and look for Mr. Ray Albesa. O pumunta ng personal sa Dzxl 4th floor, Guadalupe Commercial Complex at sa Makati. Sa mga mahilig sa kape dyan, taas ang paa. Marami. Pero nangangamba yung iba, baka maapektuhan ng kalusugan. Mga kasama, narito na po ang Nature Soya Coffee. Napatunayan ng mga eksperto na makatutulong po itong patibay ng ating immune system para labanan ang mga karamdaman. Ang Nature Soya Coffee may sangkap na soya, mangosteen at agaricus mushroom na makakatulong pong balansahin ang testosterone level ng mga kalalakihan at para maiwasan din ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom ng Nature Soya Coffee, ang kape na gagabay sa inyong kalusugan at mabibili sa mga butika. At ngayon, mga kasama, food supplement ba na epektibong hinahanap mo? Yung mga may diabetes dyan, may hypertension, marumi ang dugo na nagdudulot po ng iba't ibang mga sakit. Abay, nandito na ang solusyon dyan sa mga problema po ninyo. Ha? Xanthon Plus Gold. Ang Xanthon Plus Gold mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling dahil ito po ay extracted mula sa ampalaya, mangustin, malunggay, garlic at spirulina. Kaya subukan ng mapatunayan. Opo, para po sa inyong reservation, tanong at order, po pwede ho kayong mag-text sa Xanthon Plus Gold Hotline 0927-499-1276. Susunod na ang Tinig ng Pag-asa. Ang inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino. Ingat pa rin po tayo mga kasama. May COVID pa rin. Tumataas pa ang kaso. TCXL Pulso ng Metro!